What's up sa inyo mga Repa Peeps? So ngayong araw meron tayong KMX 125 dito. So na-check ko na to kahapon bago dalhin dito. Sobrang hirap niya i-start. So chinek ko naman yung spark plug, may kuryente. Yan, mapapansin nyo tinuro ko yung radiator. Bumubulwa kasi yung tubig. Yan kung mapapansin nyo guys. Yan. Sobrang hirap pa rin, tapos yan guys. Kikita nyo yan, may tumatapon na tubig. So isa lang hinala ko, baka singaw yung cylinder gasket, kaya bubuksan natin to. Yan kung mapapansin nyo, napakahirap pa rin yan. Ubus ang tsinelas mo bago umandar. Yan, sipa ako ng sipa, ayaw talaga mag-start. So syempre babaklasin na muna natin. Tatanggalin natin itong mga sagabal. Yan, tanggalin natin yung tangke, pati upuan. Siyempre i-drain muna natin yung natirang coolant para hindi magtapon-tapon. Tapos tatanggalin na natin tong hose, mga hose nya sa radiator. Yan guys, luwagan nyo lang yung clip na yan. Siyempre itong bracket tatanggalin din natin to, pati yung pipe. Tanggalin natin yung mga sagabal para maluwag ang pagkagawan. Yan guys, so yan, tinatanggal ko na yung bolt doon sa cylinder head. Yan, kita nyo guys, basa. Kulang yan, no? Oo, pumapasok yung kulang doon sa piston, kaya ayaw nyo i-start na maganda. So papalitan natin tong gasket na to. One eternity later. So yan guys, dumating na yung in-order nating cylinder gasket para dun sa KMX. In-order na lang ako kasi wala kaming mahanap dito ng gasket. Halos nalibot na namin lahat. So 3 days siya bago dumating. So kakabit na natin to. So yan guys, makikita nyo malinis na. Sasalpak na lang natin. Tara, kabit na muna natin. So ayun guys, no, kung mapapansin nyo, nilalagyan ko na siya ng pandikit, yung cylinder head. So guys, pwede nyo namang hindi lagyan to ng pandikit, basta malinis lang. So ako kasi, ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng pandikit para siguradong walang singaw. So ayan, nilalagyan ko siya ng pandikit. Konting-konti lang guys, para hindi ganong kumalat sa loob yung pandikit na ilalagay natin. So ayan, kalat lang natin guys. Tapos salpak na natin yung cylinder gasket. Salpak na rin natin yung cylinder head. Tapos isunod na natin yung mga bolt para matesting natin kung gagana. Gumana siya guys. At yan, muntikan pa malaglag, oh. Sobrang excited. Yan yan. So, kakabit na natin yung radiator niya para malagyan na natin ang coolant. Tignan natin kung bumubulwak pa rin dito. So, ayun guys, pinaandar natin, no? So, kung mapapansin nyo guys, yan, ina-RPM ko na siya. Yan, tinuturo ko. Wala nang tumatalsik na tubig doon sa radiator. Ayan, mapapansin nyo. So pera na. Okay na pala. Testing na lang natin guys. Yan. So guys, napakabait na niya paandarin ngayon, no?